Isang fishing boat na nagkakahalaga ng 300,000 piso. Humigit kumulang 100 metrong fishing net na tinatayang nagkakahalaga ng 100,000 piso at halos 8 kilo ng iba't ibang uri ng isda na tinatayang may halagang 1,200 piso. Ilan lamang ito sa mga nakumpiska ng Pangasinan Maritime Police Station sa 3 mangingisda sa baybayin ng Lingayen, Pangasinan, pasado 12:00 ng tanghali noong Miyerkules, July 22. Hinarang sila ng PMPS matapos mapansin ang laki ng kanilang bangka at ang lapit nito mula sa pampang. Nakita po natin sila na nandoon po na kasalukuyan po na nangingisda doon po sa approximately 7 kilometers away from the shoreline of Barangay Estancia, Lingayen, Pangasinan. Ito po kasing malalaking isda, ma'am, is bawal po sila na malapit po dito sa shoreline natin. At least 15 pataas na kilometro po sana, nandoon po sila. Bukod sa malapitang pagpalaot na labag rin ng mga mangingisda ang pamantayan sa paggamit ng lambat. Ang mga ito gumamit ng pinong lambat na nakakahuli kahit pa ng maliit pang mga isda. Bagay na malinaw na nakasaad sa Republic Act No. 8550 o ang Philippine Fisheries Code of 1998. Pinuntahan po natin, tinignan po kung meron silang kaukulang dokumento at yun nga po, ma'am, wala po silang naipakita na kaukulang dokumento na sila po ay mangingisda po dito sa area po ng Lingayen, Pangasinan. Sinampahan na ng kaukulang kaso ang mga naarestong suspect pero nakapagbayad din ang mga ito ng piyansang 1,500 pesos. Sa ngayon, mas pinapaigting ng Pangasinan Maritime Police Station ang kanilang operasyon upang mabantayan ang likas na yamang hatid ng karagatan kontra illegal fishing. Vanessa Bugtong, RNG News.